ating pulma-pulma. Pambiyayin ng babae sa ikarang panangat. Wala mo na. Aku saya nalapang mata ay sadya mapagkatuan itayaw lo korek hari galon lah kalau bangun sama tahu yang dibendaya atau arah dan mengadaan berdiri kedip pokon kurang kanilai di bangkain bangku atun kasiuin lupa makanya pulau aku tiambang mata wala bunakin tiambang ku aturun karwabya bata aturan na sa nyamay sa yaw na ada ku tiambang mata ito naman na ba Pati puno pagka naglakal. Yan, yan. Kaya mo na ba?
Pagka, tinakapore ang sinusuguso. Boleh tikim apa? Boleh tikim apa? Bisa tak kalau kamu kapuan eh. Benar. Saya Itu mana belum saya Baka kita nagdamdam mga ayarina Nakaabot pa ulo Musin mo ng panangan bayar dah kuman. Ibigin mo ka Sa Kaya sarapan ba kau? Bayar dah kuman ini. Oh, pilih sabuk. Ay, idoy. Are, layang mahamang bisara. Kita sin maksud. Bokon na ini inagam na lang. Apa sih dia ya? Pagkakaroon na nga subukan ko, sin matutup. Iniliwo ko na lang ko, yung ralangong. Bukon kita maglangong bukon, magtay mangon. Alam mga makahati na kau jamra, sinusugo. Ingay mo biyan ka pigigig. Namatasan na ba yan? So, nganing kayo mo, magsuway sa magiging na. Hari. Pagkakaon na nga subukan ko sinimabukon Inilibok ko na lang po Gamra langog Makahati na kaulong sinusuguso Baik kat TV kot dia kot. Makahati na kaulayang sinusuguso Bukong babae Sumaya ko kay lugan at tuntulugan Kapal ko kay mo sa idip giloan Magkakaon na katulaw mo Mabisain na ato mo Bata-bata Kaya sa kautos sa et Magwairit Oh, di. Kira-kira ka. Ringato din mo'y lima Lalo-lalo Maraya ba maiban Kami mo Pakay sabya Pata-patain na ato Sumuko magbalik Tun kay mo kaina Wala pa yung kalangan ko Piyasang mo Puno bahaka ko Inapikit Oh, biyabanhan. Ang baitaan ko. Makabiyakat na mataba Uy, yan ko na ako itong pagkakara sa kantanan mo. Asal sa alam mo na yung style niya. Ayaw sadya gawin na isting pagkinuhala. Asal dalugay na bakit hula. Akan daman nakatulaw ko si bata-bata. Subay ko pa bakit kayo iway ba. At bata ka uro isting kita. Ay man ka upako sa hirap ko plada. Ay rin sa buhay pagkakaw isting paghumala. Ikaw makain ang kati si Papa Kulay Balwan. Lao, kagitan, kagilan
Kay mata-mata dia. Ingangayat ko pari kay maulo. Pasamo nga magbalik ako kay mo. Pagkarumi ang pakupiyag lang ako. Lagi ang parumi ako bakita mo. Ipunar niya impangatod ko isting kay mo. Limag bulan ko sa gabihan. Bain marang mo sa yadag mo bata pa intikilan mo. Mayroon mong pagkawan mo. Naway, unsa usay. Pagkarayo kay Why? Dito ka kanila. Dito ba? Anak ba ba ito? Uri nang yaman niya. Lagi niya kung naway, unsa ulang na ba na itatayaon? Nagyam-yam ko. Nagyam suko. Inagit niya kapupulo ay wanamon. Basan nang nakita mo minimang pino-pino. Lalo, magpino-pino. Kate ko sa mikate yan. Ako makahati na ang musim puso-puso. Ay naman nauun mga maglangkok. Hindi mo Kaya na maribang ang makso. Pasampayon ka. Di ba bro, kasampayan. Pagbalong yan ang ulain pati mo. Parayawahag sa surain sabi mo. Kaya naman ako balikan mo. Uy, mapapalikan. Gatulo. Ay! Ano? Sino pa kulo? Ano matabi dito? Nagkamot pa ko. Kapalan-palan ba? Magbisahan na kita ng sila palamon. Bukulin ka tangan ko hindi pagplano. Tabiya mga suhuy sa jamra kayo. Inilibo ko na lang ko indaan mo. Kaya tuna naman. Asuhon tapakaw ya maamo-amo. Pagkakawayan malingkat ya mapino. Sa mo mayroon pakalaong bana mo. Ay pa! Bana na sila. Uwe itu udah kali kuali dan. Uwe itu pikiran lo. Bisa aku makata sa isin way binda. Higay sa kapalamungan ni kababa. Mga ko mamayta laway pakula. Itain kanta mukha ko magulutan. Uwe patulungan ka lang. Kan na ba yung bata ba to? Kasi iban lasan magkalawa atay tarataw sa itmaka pangwayroon pagula ganta ko kako makulutan Maganda ka o kimong ka na anak ka babae. Kurang pakauka ko hati ko impangati. Kapag kakao na may tanasin naway. Inyato kao na nga subuka ako di mantike. Iwaita ko kay buwat kao makakati na pagkakao na banaway. Inganta ko kay mong inda di miskarte.
Real. Dugog pang dugog kamu makalahas yan. Pagkayarin ako'y hindi nakagawa. Pagka siya hindi na may takna siya'y pagmula. Kukun kita maglatawa siya'y binda. Haunon tapumudulin halaw sara. Na pagkasimuda kami way na pagmula-wala. Dahla ko kay muna mamaya. Yan! Ay ba ko patublay? Ay ba sa akin ni Ay, vlog ay vlog. Ay ba ko bigla? Patay vlog na rin. Dapat kaya ato ko na kay mo tiugila. Diong ko na kay doon ako na may ta. Hati niya ikaw ra ko ba di tingi maganda. Real. Masarap ba yan? Aksi ko lang yung guwapo. Ako rin ako si Guwapo. Ay, ako rin naman ay kantang ma. Wala na isa. Dapat lang ko, isakin at tuod mo ka ko, mudyang ka ko. Bayad ako manikwan ni. Ilakatawahon pa. Ito mga ko may may mo Yan ka pa panday, pangawa. Oh, marayaw. Surain at tutuba ko, mudyang ka. Kasari ka. Nakudyang ba? May inoy. Pinakuha ka naman mga adumawa. Pagkarain ka, inakaw mga asura. May tahin at tutubo ay mudyang ka. Nakudyang na yan. Inanak. Itanawang gaya uning pagmampuliko. Ando bakakaw yan. Yari na isablaw ko. Yari na ako. Magbalik bihayaw jamra. Maitaan ko. Ando biada isablaw mga sin ako. Sa'yo kaw sumul-sumul na sa tingin hawak ko. Baitaan ikaw. Ano? Pagkaisang jang lang yari ikaw. Natod ko na ilumbat pakarayaw. Natungod barang kubat gay rasa sao. Labang takaw kita umbat. Bujang ka. Inilain katangan. Dia pakarayaw. Pakai isang kako. Mga sulukaw. Banyan ako jamra bujang ka. Walukay na. Pari ako naman lagi katluan taon niya. Wala ko lang kay Malumay na. Asal-asal marayaw patungan tumanon. Pagka nagkamatungan, sang tunang-tunangan, buhay ra kalumanan sa
Malukakaw yan sa kinakawa bituan ay. Nasubong sa listening. Pagsumul pagkakawisting basi manina napalakuin nung bumabahilan ng kami sumulsin na kaunawan nila bihayaon yung panawa masimul Masi-masi pa. Masi-masi. Yung kasuhol. dapat kakaubos ka kung nagdangangin na maita ka umatuan ka kinalitan niya nangasumuparan ang patigayarayang pangako bituan Abi hayaon way na ako kalimbangan Unata ka asawa ko sinawal jaman Sa malukay na ko isning na bituanan Pagdal nagutas kami sintahon pa kasya Wala sa ibunar ka. Pagkarayaw ba? Yan ako nung nakapag tahon yaw Bakalang tuwing kita mo budyang Makunda ka lang mo badalinganin Ya kauna tuto baligaya sura Ya kan usok panipo masiro Baka taray ka panipo. Wala, panipo. Ay naku may luwas na bihan kayo gusto mo Yan ito sa mga gusto mo Yan ito na may nakwita Yan ako yung nakapag Subuhay karaya paglingan Ato mo naman Jawis Ya kumaya naman ya dia kau ya kadang putingan masarul Ay, ikaw, rin mana kaya karang. Ay, ako rin ang pasimurakan sa it. Payasingan Sumur pangkoy ka kalimbangan Biya ko mabuka bangunangan Ya sakay manindak kusin musok putingan Ay, ikaw rin mana kaya karang. Maray lang po ka Basta maya kau naniku masih kurang. Aduh, basta kita bakal menyanyinya. Ikat tangan bisa aku jauh kuntuma. Akan aku kayak melihat sina-sina. Napon ko na lilit lang ko rin ka ina. Dakos, babakaw lang ko inuun ba na. Akan na di ba ako kayo na karambit mo. Sleep na. Pagpikilaan kau bawa di habawaw dunya. Pagkuhan susunan mulaw ahon na. Malubang kau sa umulamat di makawan. Ayaw ba? Magiging yan. Putukan ako na yun. Sleeping na yun. Bisarakan mo sa init may pagduro Ang bariyang atong mga pasama Sa tanong mo at mori daman iplamo Sa ilong palisulo May manakita mo sa lamayan ang kaulaw May Di ba ako magkatapo? gusto mo ni Mamuha Bituan doon ay Ako tuwing maranuya Kaya hindi ko Audi Nakati ko na ato ang ipanito Kami
Maraya mo ka sa pagdaan sa iya. Malis. Bayan na sa kamuan. Ibiyan ko ay nagsuratan biyan ko. Ay bahagi kaya't mo kasama. Ini mo ko lang mo nasa dahil huli ito dahil sinta ko asal kanila bakay nagaw agi ko ang paglagan asal ini gusto ko lagi at yung nanaanan dyan ko tabang kita majakuan lani ako magpanipulagi ya ayat ayaran Alam mo na. Kapatasin tao mo nung mag-asawa. Ay mga kakamukha kamu kaptangan balanwin hebo mo harinay makaluman ada tapak kapangadain ng iniis niya tungok daw singkat tangan subayin lang ang Bujang nagliaran natin ako inipiyot Bujang sin awal zaman sa bihakon bitgon Akan naglawat sinungan pasal Paglaw-aon kasampanan Doon lang iya Dungog kau singkap tangan Bangkaw katiya unanda Bangsan ng panaramay Bangsan ng panaramay Abasa sa jabangan Kau bang magpanggulog sa mga Ayaw, tabang kita. Babasa sa jabangan Hindi ko ba hindi ako pa ay tewok Yung tapi anak ang buwan. Ano ba yung nakuman? Oh, kaya ka. Tungkol sa ako ni Makay mo malupas Sura ay man kawas Ako en magpromesa Kita bayasan kalangan ay man kau makinig Di ba ako ang ano kayo mo Dagos kau kung sumulong Naturon na ito isa Dengan mengatakan ay man kau aman Subay ka kau dawa Asal Ulang nabo. Di ako kaya isahan na tubo Ano na po alaig? Kau asawa ka Ilay talaw kita kayo nga. Dapos kau asawa Di na kita magkakro. Nalilis ako. Bukol lang ang laon ko. Yay na yung pininong kaya. Ay, nanungang na ako. Tanda silang kasul ko sa paway patahod tangit ko. Lilit ka kau jam ratusan syukur-syukur saku Asumon mamu jamra aku maksusumu mahal pagarani Kuway tayuan mo Kaptangan may mamusa Sumambong pakay mo Biya mamukay na biya mangiplano Gayawang biyay tamo Asumon mamu jamra Jadi pangilahan mo Dilili
sumulaw kaasundahan tungod Panginoon mo yadinin kay ngat mo ati magpaamo jadi baru tayo sumulang sumulo Asa naman yan, ha? Ito magpapataas. hello May tataan na tinangan, bisa na katampunan. Hindi mo kulungan, tayo naman marunong. Yan sila ka naman, piula kang gapan, o sa'yo di masasaktan. Tumupusin ka pa ng umalis na kuyang Iman ka ulong mo, ay tayisin ko man. Ay tayisin ko man umangkan, ipiyak ko ng kamo sa ibang anak. Ay nagkikituan na lang, matawatay na Kapiyak lang mo, kasi kupay mo sa ikaulungot iyaw mo. Paraya ka kaali mo, na ato mo, inungog kupay mo, bigwanan na iwan. At haun gusto mo, yan ipakikama ka mo, bay-bayitan matang, nabigwanan ka mo. Out! Hoy! Doon na kagawin ako po. Pinabakaw sila mo, bitwanan may layak mo sila mo. Kay mo sa nagmaray, manginginan ka. Bigtaan mo sintuan, pagkahambag kampangan, ay kaumagmos kuman, nangasumuparan, bihaynin. Ilitit yung dain, yakwanan niya, tukal sadya, tinuanan. Igop ko kyakan sangan, wala kiyakam kyakan. Hala sa kukyan sangan. na ang kanda isap na lang magpuriwak ng apin Sa bukso. Sa mo siya isang gusto katanin sa kausapaw Hanggang yung daway sa aso. Ari. Kailan ni Koron yung bisan sa bihayat mo, pasang mga bako, kantangan mo alis mo, ay kauman kaya nakita tamat na ito ang inupi ko yang kawasin kantangan mo asal ko'y narinig mo, way na asawa kulong niya ahon na siguro. Katak yan tawari hayan, bunda lang di makasakas pa inya tulong niya pasawa ba. Taon na paniko. naman biyak ka Kitahin pa dyan mo, yalalang pinasakon, wala ni Jackie umato. ati yan yung pamamakiyan natin biyahe ni yung biyara lang kang kami Hari
Nawat maparagdag na kamon batawat ay ngaram. Kaya na kumanan. Suway ko pahit uwan. Suwaran na. At yaon nagtawag ako ay sura babaeng nagsambar. Dito ta sa wala. Ako niya sa atong kamay na kasabay. Saan ka kaatlawan? Kasi may sabdayan, kasi rin makulawan. Inin kapunanan, kadangan ko mapuntunan. Suway nakahukay sa anaw yan tuhog yulan awon babae. Naway matagat telepon ko. Tawag mo pa ba yan? Kana man kumandihan talipon. Umul mo na. Kung ako magdihan silumor si mama may. Biya di sa may. Ano yan? Yulan awon babae. Yukadan. Ay nako may ulo. Manakon na ka. Pasakaw na Kristo! Damrabaitan ko! Bisan ko lumuwa po na! Ikawin na inom ko! Bato palawa ko! Yawon-nyok-nyukan ko! Ininbait ako! Dok bakaw sa ituya ko! Astulan na ako sa magdayaw ay atay ko! Lahat. Naniyak ko lang basta. Nako, belat ko ikaw! Nakasambag sa'yo ko bang tungod ko! Ay sadya ka o masunayang bang ginawa mo Do'y sa ablaw mo Malasala kay mga puso ay tay marami mo Kaangang ko tay mo pagtamarit Yun mo biyak o mamo Kita ako ay masumo Way niyo ngalan kay mo gaman ako pa ay Ijabra lang nga matan ay maulong kay mo Ang timat-kay nagtulat, ang timat-kay nagtulat. Ikaw yung biyalak sa it, ikaw yung biyalak. Tungod na bakaw isan, kanagaan na kulat. Wala ka muna tumpat. Wala ka kao na tumpat sa ipasarang kao. Ay biyang malagak, kinabag. Say dinibiadan ko say malagak. Ay bunal sayat ko. Ay bunal sayat ko. Wailuhan na kauring ko. Indasin kawat ko. Tuwagtasin agin ko. Ibang sintikilan. Hanggang na anak karikato. Susain daw na ba? Unanaon magakon. Hanggang nang lawag ako sin. Makamupan halaga ko. Ay! Nabang kita banyak tuh dahon baguat na tsuhay. Kaya nanta ko ni maraw pagka
pagpikita ko. Kapso. O di maro pagpikita. Ay mamaw akiwan. Ito ka akuan. Ako ano mo gani? Gani ka ko. Mamaya ako magpikita. Bakaw pagkaturan so sa akay kuya ka nagdaw ya sa kutya wagan Sakali. Biar din na kayo sa bili. nang wala kiya hawiran inasawa nakayas nagpupala Ang ganda sa ginulahakan nila. Si may naadyak. Dila nakayas nagpupala Una jam naman. Yan po na kung silawang mihan. Ano bisa nyo kawan? Sumaya ko dumawag. Sumaya ko dumawag. Yan ikaw, makakarin maglunsur kay maygat sa bukong kita nagakadbaitan na kawisam. Yes, tulan nagbukag-bukag pagkako kay mo wala si Mambag. Lehel. Lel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 . Nabutinuko, nabihatingog bakag. Namunal. Yung may talaw na ikakayamra wala mo siya background biyahan. Wala dyan biyak to. Isa, ito asawa mo. Hukum ba? Oo. Maasawa mo ikuha nito. naglalatasan sa tao naglalatasan sa tao taka doon mabagatakaw doon mabagatakaw pasanglit-sanglit ka ako tayo ikaw tanghati bagaw masayong tanakaw sinakong ikaw katuway rasa sao bangka kuot kumawa kau sa init bakwan sumangkot kau Ano maguso? Iparakala yan. Magbaita na si Magdan. Magbaita na si Magdan. Sumaita ka unwatan sa iyo ay man. Kau ako man. Kalangan musok batan. Ihalapan kapatutan. Nawang kitahang kasuratan. Nawang kau masuratan. Walawang takaw ang katanihayaan. Di takaw tur sa upan. Lelelelelelol. Hanggang ang ulitin. ikaw rin nasanggap ko sa yakawatan manipur Ako narin kay mo. Unda paglakos ko imyan Lahyaway tagyak ko Nakayan pa ko Biyakiyog na nakubihan Ay anak ko sura may takawlong yan Nakul haban nakul Nakul haban nakul Nakasawa. Ay, naman mo kayo si Chang Bunalan. Kaptani pasaplag. Kaptani pasaplag ini. Bukol nagwayan. Di tengah hinapagpuan. Malingkat sa kawisap. Ako na mo kadlaw. Ay ni kao nagtawag. Waman ako si Mambak kay mo. Nakayas bihe na sa ako. Nakayas nagsipadpad. Lelele. Tangan mo din kapag pinasaya ko. May takalo na magtawag ko yan. Magtawag ko yan si Bukol. Kung halawa. Ay mo muna ako talos Ay mo muna ako talos Ay ay tao na gusos Ay tao na gusos Nasilas na matus May tayan usog mga isabaw pinapinggan Pagbisara sirtuman. Suway takausam wala. Kapag ka amuhan. Daya.
Oo, mabukod ba? Hindi na bisa makabutang kaso. Ay may masuin at taoy, di na magparama, sura, di na magparama. Di ba, Lele? Ay, ano, ang panang may tabagay, ay nagtawag babay. Ingkungol ko silang payong rendas na ang bayan na magpuray. Suway pahatyong, suway pahatyong yayan, suway tamis sa Buko niya ton yunal, isui-sui kay mo tanto, ay nikaw nalawong. Isui-sui nalawong. Nawala ko ni nalawong. Kasi kuri man lipay, yan hastong baray, hasta kau kumanulay, ay dam magalapay, ay taang takaw sumay, isa mauri matay naman yaon. Okay, tato, sisuma sa niya dari. Naman ang lapay-lapay piniglo, isa inil mang lupay. Nakupay na sa'yo. Makiyagang may matarunod. Malaki ay Ingat mo, ay takaos na kulungan. Lugay na inigaw. Gadakos. Isang nakagagdag. Nagsabaw na lang sa ito. Yakunin mo ang kulungan. Pangimag dagat sin pamaranan. Bisan mo ako sistingan. Pindan mo pamakundangan. Bisan mo ako sainan. Wala ba ito? Ayaw masakit. Iningat kami sa lasubay, ako insuwara. Tabi maray nusok ay simu-simuda. Inpanay na kaya, bisan naon asawa, imian dawaira. Dinadadadalde sa bangkan na tabiada, usok simu-simuda, bisan naon asawa, bahasa tunawat pa, nanalilalan. Insumambong ako na, ikaw ba'y kanya? Daing sinkain na, hinlata matawad na, yakaw bintungan na wat, wairang problema ini, ay man ka umagama. Bang biya, tawagan na ba yan? Biya dahil sa babay ay tawya. Mabanguyang po na, bisan yung tagabanalaong, ay imyan, way na. Imyan daway ba naman? Ang mga kanila yung sinatay ko. Sa kabiyagan ng hato. Ay pamangkosas, ay ipagbistahan. Oh, siya. Ya kau di maharus, kau ini mamarus, illa sa kuna pos. Ay kau na nabos. Kau na
ka sa jaharam. Sari ba? Karulan na sa kamay. Ay muna sa yanto ikita ko bagay na sangya adlaw sang tuksan sa ulisan may haan pa iluwag yalang galaan mo ako basal yahapos ako sa ako amo na inti hapos mo pasal pinasanya Silang pinasa. isisiw na ba? Ito ako ang nangukupan ka. Balikan mo ako. Kain na daw ko. Simu-simu panipuyan. Kunan inagin mo. Kunyat ko lang ukoy sa sura. Kain mo inagin mo. Kunanin bisara ko bang harumini. Wairin banak ko. Ay nangay takulong mo sa piyang sumo ako. Kunanin bisara ko bang rumini. Wairin banak ko. Ayaw na rumamamo! Sumambong na mamo! Malingkat mapinda! Yakan na almamo nino! Hoy! Yakan mga risil! Suri ano bang aturon? Ay di ka makasumo! Ay gusto ko kay Muragos! Ay ako nagpakunong mo! Nilililanlan! Nililil! Nilililanlan! Matanaw ba na mo? Bangkobunal malasa doon dihiling kita ay ako pagkaina Bangkobunal daw malasa isti magkayaon na kita Kaya Tangan kau sa iba ha? Ano nakarayaw ko? Diyan mo magtiyaw niya na sa mo. Ay na ko magkatawa ka. Magkarayaw Timiyaw na kau. Timiyaw Naunakaw na. Sumay ko ay pupunta hula. Lutosin pagmula ng mood, yung pagkawinda. Ininayin pa rin sila, sabay ko hiway na. Iman daw makuklaiban ay kumandada. Bisan way pangula bang ikaw na, harambang ako mayan. Nasura. Ila tayo ko baktote! Di makawaran ni Spark, kaya kawayan parayawin panghati, ay pagkakita yari, nakapit paribayan, dila ko tumajik eh. Adat na sin baka isain, nagamot sin ay putman, inbaya malabi. Kabatauran Binabahan. Para sa kaira. Kau di balik kau kumati ka ako au na said mabalik. Na.
Ay, marami na ko. Pakiyan sa akong kayo mo. Ang bisara si matan, suway takang magagam. Yang pag-uugya inatali ko rin at siya. Di ko kapang si matan na suway makwi tutatan. Mabali ako lang umata na may taulong inhangkan. Kasuotan na kita. Bantay na bang Sukod. Biar ko maabang upan biasa kaya mo ni pusok amun wahirun sukod. Balik mo ka lasong. Di ba ipati ko rin? Sarang kino, bantog kusimbaran mo, bantog kuhama, susog mo, maling kakakauma mo, way kakwalan mo. Asurohon mo jamra, kunuin hilasan mo, kalau sa dumayaw yung sukod. Tataan mo yung kaunuwat. Kamu watanin patutuwa, talibukod, makunsa, makuwat. May kaisang pinig, ako sa iyong kayo mo, nakanasarin ako, ay namangkyaw na bulong, inari mo kayo mo, nagpaytayin ba kayo mo, yaon puno, ang langang di puti mo sa itong puno. Magbisarain lang apang nahangarag imbis na asin tao yan to mahinang dung bakang bangang kunalin awal yan to awal pa asawang hawi hayan uwak to mayroon na iwan halsin asawa ko sa'yo kau amuray kapanaw amuray kabugit ko nawang ko ganda jo matugaman baita inak mayroon kang Bisan wairoon ba na kayo mo, di ba kumaguna? Sa kanin tayo nga, kusog, lingalinga. salam orang aku Ako na yung sumambaban, malang sumambat. Wasala, hilay kataroy, itong lihi kasipat. Laong mo malaikat, laong mo pikitupat. Mulawan. Wala. Mulawan. Asuron takaw jamra, awang katubat. Oh, bakit pa unti manipasablong mga murato siya sa labat. May Pagpalitan mo na sinalawon tayo. Dari kaulungan mo, bari ba kumakit mo? Huwag baka usait ko, asing biyahay di bikayan mo. Ikaw pa sa'yo kon mo. Ganabang baran mo, rasain mo lang ako'y gusto.
Saboy mo, saboy tayo ko. Ay. Saboy, saboy, saboy. Ay. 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 Awas ka na raw, na. Ay. Ay. Anda. Anak ang bisaragan, pagkahang Inilakal mata, Barbaw kalasahan, Nalaw matay kakasihan, Yari hakatauran, Suway takaw buntunan sa Ikawing kalasahan. Sang tunggal kami sa ilya, Di ako pa gusto ka. Kuya mereka na. Nakakay mo. Nasusain at tayo Singan mo iman ako Ang bayin na niya Patay na patayan Utang patay-patay bangway na gusto. Sa bangway na gusto sa rimay na magsabaran Kaya di siya din ang Turapan ko yan Nakagusto tayo na way ikaw nakagusto Isang sabi hayat Sulay-sulay sa dako Kalaw mang tabi Kakatulis din. Pangingat na twisting gugitan man ako Hoy, ano ba to? Patanin ang mo Yan turi na imaulo Para yawa Pikitan Yan turi na imaulo Matapot pa rin ang pinataw Parang to na katig. Hoy, parang to na katigan. Nawanggan ta Magsumuwala ko rin na lumangsin Parang Mangganda magsumuna Mahiyad ko. Ako magamansong. Ayaw. Kau akiran, Iba din. Sumay takaw tumaran, Mayarihan na nauran hati, Mayakos umuwang, Bisaran na magsuran magdakaw, Sura ka kasukuran sumayin, Tayo nga umuturan. Kailangan tayo nga. Kamurati mama sa akin. Ipautong ka kataan paigon. Ay, nako, patawa ko na yan. Ba't nakuntingan ko? Namunahan sa iniwan la. Ilapuan siya eh. Ako hindi lang. Ipaig ko na. Taman, duwain sa kupon. Para ewan ko na Ihapa Dugungan na ako. Dugungan na ako magbalik Ay na ako mag-usus Hindi ko magkakasimbi sa rasing babae Wala Hindi hindi mo mairog Sukarayaw Umitingan, ay maantaw, lumanasal, at sakabang kabangan, subay murang sambuman. Maya na kutiaunan, basta muuunan. Ba't ka magkasinan, hintay ka pumuntingan. Sorry. Kita kau manating ay kunat no problem magpagidir atin kapay pa atin pasambuang kain dungog dawa kau daling basta kau makatulong matugita ay pa hospital ko eh sorry ko kurat ko lang mga Bagi mayawin syukur baitan takau ko inilapal maksud bukan ko inilango biak maka ibu-ibu ko biak maka kugugin baran ko maka jogjog sim boko na ko bulao Pangkau makahilas jamra bus na bakau laring sari ikaw na in umuto ay
Tuturan na ba? Kita ko maraming pangalan. Wait, higin. Hindi ko higin. Sa adat sinta ko mula o. Ba't ikantay nga? Nasari na ba? Turan na. Ay, kami tuwan na sa kasi. Ini saya. Mama sa ito ngayon sa ko outod na. Ay, kung magkakatipis. Basta inuturo Ay, kung namin magkakatipis. kita. Hindi ako mahigan. Hindi ko may biyaw di kayo. Nakantay ko kayo na niya. Ako magpasang ulit sa ngit na pamagbalik. Bisangin ko nga minit sa igway, gusto ko kay ubigin. Kunya natin kang masiguro sa itinatahan. Isan nakapakain, atay tatatawi sa bitiha, atay tatutulong. Why bigat si Papa ibang korek sa loob ng kanina? Ang kanay na rin pauturan mo raman. Sa hipanuwi siya inarakaw kataan. Babayak ko to niya sinabi magkaligyamos mo kataan. May gusto gising sa'yo na ikaw ang mananamin. Bisa makan ang kanya na kau sana maka. Dipin. Ayaw kita konting. Turan-turan tayo. Kasi ako kasi Basa na at pabisto nagparungog katauyat palaw niya mayroon doon gusto. Kut pa rin ang nauyat to. Yawaitaan niya na kulong niya sa iit. Kutukot niyang lako. Sapil. Ujang-ujang. Bujang ini panamay na makabulong. Dungog kau ama niya, dungog kau ina niya. Tumtumay na kaunamot man ikaw inisman na. Sa ina kulong niya, bujang no, tuk na kumagpana. Siya kalau niyo bang nakaw? Nalam di rumah. Walang kawaitang matulunyak sa naman siya na. Unayo lang di rumah pa. Ikaw yung naraka. Naraka ba ka? Ujang na. Bukur-bukur ang magdamay, man kau magdama. Ibinasi sa pinisura, uturun nintay nga ba't mabaya upama. Ano makasawara ko? Di ako kinasubay, ay bihaya na maraya. Biyaon na. Sa pagkatapos. Ano? Sumayin bahati mo na wag mo isardayang bisan kita namutas luway taon balik kau asuhon magkanaon mo asawahon batara kau banahon iginabihaon baraya. Ay,
sa Hirap naman ang sakay. Pasambong haba ko, biyak na ulinan ko. Magpasuindo ko, iban magsuindo ko. Umasubuka ako, Jamra, di na ako makatanggo. Tumanggo na isa ka. Hari, Tumanggo. Sukay ikaw, pariksaan, Jamrabat mo kahatian. Bang mapatutang walaw sari, atasan ko katandayan. Wala pang kaluan. Wala tuway. Dayan. Yak ko. Masukit bagang maruan ni nag-ano din tayo nga pareho sa mga antil. Una mo ba? Pareho panulan na yung kanapsan. Manglukos sa dyan, ito sa tangguhan baraya. Pasan kong haba ko'y bukuniputin ko, bukulay sa nagbusko sa magpasiratay ko. Pangbiha-bihaya to sari sa kaugulan ko.
wasallam sa laula. Hindi na kung katangwa, sumay ra mo ito. Isukan tuloy niya tayo mabuhay. Gusto ko na po kaya. Barayawain atay ko sige na mahabaran bisan di makawapasal na ang may isang panahon na sindir kau bago ning mapaang barayawa katali mo kampapil mo mapanganak ako Siwain kanila yung harap mga barangay kabiruan. Tapos pamayin din tayo sa isang radio. Ang pagkalagyan na tunok nila tayo. Ada ko ini. Ya para kamu sinuman. Mga kulak na dangan subay pisang kayan tayong sirun. Nyak silangan ang adik muraba kalimbangan. Magsabagi sa ito. Sabada kau. Sana iya sawarit ko rinda kau kawan aku. Kahit bago iko sura ayaw na balaku. Pagkamungianan basigo kita dahangan awon na kabindangan hilin ko pawaran kubisan kay muli manguga ko awon na asawa ko unal tuod jam na awon na hangka kung ikaw lo kay pihag tungtong
ko, wayroon pagtut kay mo nagimaadin ako sa bukunin piyak imaadin ko mga kay mo mamay ako sa aon da asawa ko sa may babang party ko makuyag ako kay mo ako makuyag bakap tangan piya sa plak bukul na boy awoy maningkat sa kawisan dayang ako magbukag-bukag bisan bukunin lang kita ay wayroon ko sawab may kanta kawisag. Aonda si mo isab, aonda si mo isab, lelelelele, na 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 na, aonda ba na mo isab. Bisan sumuna
Aro malingkat aha malingkat na kunak takot si kakinakaulaw umalis o nakaulang yato ay nanilitaw sa panamayikan baitaan na kautuman inibain tunan hinahinang katangan bihay ni pasal ikaw imparanan ya sumuta kautuman law kubangway kami bupangan aha na maitak law kubang mamaya kau yato kataan Huwag silbis sarap ako diyan Nangasuko mamu ako bangway laban mo Ako kainbialikan mo Ako indya sumubot Takil sa tiyak siluro na bangway banahin Dako kulungin tigilan Ako indya maitak mo Matungtulungan Akan kau ya sumuko Mangkaway latak dako Ahamiyaya ako lang ko dinis Tiyak Longuway kamimbangan Isang mutiyak na O ikaw yung naghimbungan sa mga kakampuan Na may tasin paranan o umisan mo tiyak uman Ako mahira kamimbangan pasal kutyang sinawal jaman Amo na ingkok mo nagkuhuyag ako Bisan sa pihayat ko na pabausap ako Ang pain na niyan ko wala ko kaumasawa ko O bisan ko ulis o wala magtimut-timutan Doon baka ubang ako kung nila ko Tukosin amin ko Asalinin at diyal ko na Tuwig kakuya ko Kaluhon mo ako at nalida ako Bisan magkarikat ko Yang ayat ayaran ko At bisan imanaw ako Kopya agaragan Bebelit-bilit ko ihaniya amit-amit Bebe-bebe-bebe ihaniya Bawa ko lagi Iya bangun Kaluhon mo ako isting Kabayaw si Mama. Sandalan ko makuyong sadya Ko laging makutot sadya Pag di nakasandalan ko magmapyat Takdakaw pawak Pagtakaw ka tiyawran Sanangin pamaranan Bahay tabakaw pahinangan Pagitungan kulangan Bisan ipibiwan Kanawaan kapunan Dampal pasuwangan Hinangan katanaman Ikaw inhasinan Wala ako inhasunan Pagkakuanan da akong piit panayaman O pagdaralingan Dihan o pagkakapangan Kung babagul kanan O pagjujualanan da Pagyaman pagpabasungan Bukliin kakuanan Idapal pasuwangan Bihan ay titubuan Jampangan Huwag pakaurangan Usap pahinangan O tinangan Tatanaman Yang pagkakaurangan Pagkutan perundangan Pahataas kamarangan Ako magtangan Nung iya-iya-arangan Tapi pagkakaurangan Kamandangan Listing ako Tagan Pagkumos na akon ko Tuyuing daging ko Yang ayat-ayaran ko Kau habayrit Panaukon ko Magtulong Makulihan Pagtugig kakuyak ko Bisa nimpaingan ko Masapamat ko ako Inggalon bitbitun Unain Barin lukun Mawasap ko Mabay Patuy Wala inama Pagkulong ko Kung pagyalupahan Masapak magbalik ako Putan sa kuwang ako Iyanak ko ako Mabay Pakuy Unahis Tinggi ko ko Ingayong kawaon ko Bihan Pusuan ko ako Uton ko imbato Patay ko hibutang ko Ang panahilungon ko yan Eh pusuon ko Lapasarang Gis-gison Anak naman Kulukon na taikon ko Taikon na hilisling Pagkabos ko ikon Pasaran takaon Utangan ko'y pagkaon Na pagkaunon pagkansukon Pabusang papatukon Di tako sa kanyang Pagtakaw pagkaunon Di tako mainon Pagkuman ko punungon Na lain Tarakaw tarang isling Daman takaw lutak Imbaran mo ikaw hon, malingkat ka o pagkaunon pagkansukon, tulog pagsabilan. Pagtakaw patukon na, itakong pagtakukon, isa ni pakiron ka na hao pagkakaunon na makaw inda. Tukaing tanahula na mapagkan, mawayaan, na makaw yan may isang kanyang bakit ay nagtauwa. Tulog na makaw tagal, taon takaw bumakulak ay sa pilpa Manila. Dihan takaw taon pa inti ko nga hagas na Pagkuha sa Rabana ba? Lagaw si Munyega, nabiyak ka ba kalak? Sabi para titikangin daw pa mo. Kung nalimbis sarako, pagkunin lang Sariin na dyan ko, dahil kabata-bata ko
Tumtumain agit pusin way barem palungtung kurang peluangan na ko sa awat janji ko ako maasawa ko uy sumul pa ko yang patulan inumul bujang nahi ama ko na bujang sumul nahi abu ko bakaw pangarusa ko na patakpak bakaw maasawa ko bihay ni inanyal bisa na udah sawa ko isni magasawa pa ko tidak din magatuan na magparusa na kapasibuk-sibuk ko na tatalak ikaagi-agi pagitakil mag-iugan lang magpapasarap kay mo hinang kapitunahan ka wala nindito na kay mo hinang kapitunahan ka wala na isnigin Pagkakaw mo kamihan. Pagkakis na. bisan mga kalangan maapampun na kuman ada tapagapangan do kamu kakampungan ada panghapagkapangan indah inisnanan bisan kau kangananya tu ay rinay makalungan dungog na bakaw tata kupoy murapang gusta bisan kita magpalawat na basta ada pasara kung tanihinangan na bisan tabukon pula way ramag iluhana dungog bakaw bang ako asal ini nandiyan ko asal kabiyaksaan ko magtaktil party ko wanag niya tuod ako biyak kau sing kasumbang bisan kau na lang ko isning maapatudan bisan ta kau na lang ayaw ko magkang magaw aton aturon biyak ko magpangiruhon hanta kau aturon kadakos ko kang dungog na bakaw inda ayaw na kau bulka bisan ko kay nagpala maay man ko mabuga kaditay nihig ka baba basang kori mawaya yan tuway roon na samsala Sawa kori mawaya wala way roon na sa baba isning sa handa Umusim bisarako bukunin lang isang taon na lang ako mamaapat ako intelaktir sindila ko diya ko kansin pagtatawatan ko inadakan inabang kaurangan ko singkap dangan isang takaw kyangan nanti sa makaluman marayong pakundungan jawa ko ay rasungan maraw hyundong ko na ako malihalina bisa nuno na ka jamra paya niyo na paya ko na Bisan wae banyak upama di bakal mapikir ko baktatil panahon ko yan pasin kaina yan tubukon ko naman ini pakisama bangwal sindil malam masura hitam malam ada tapak indah ini singanan diri kampunan bisan tunang-tunangan waira kalumanan sa langok di pagbilangan mga kumakakanang manjari na kau sumamla san kita anak kapang san magtunang-tunang langok pupot na bilang ang tungod bawaran mo'y nagpukapin mo magpardiri masumusurat yada ko kayo taon banahin mo
kalasahan, pangapisa ka upat man. Manjari kalasahan sa di manjari bang bulsa. Lasir kalangan ko, sampungi mayan ako, isang kaula sindir ko, yan kulang lang ko. Ang pahingat kita ini surah, bang takilhan, yang kakumpani, isang wahanak lami, suway na dunay ni. Tungayo ka ang mga kakampungang, suway maliit na kumandang, pakamu isang surah, manjari mo na tunangan. Pagtungod pabaran ko, silir kaway ka o magbusko. Isang maaglang ako, mapapamayan ako. Pagkakawayaan us na yun sumambong-sambong ako. Kaptangaan mo yan dito na yun sumambong ako tayo namong takabang pera problema bang tungod pawaran ko bang tungod di jamda ko di ako nakakuasal dahil tagnayan to biya kao tayo mangod ko biya kita magtay mangod imbis sarap maksud bukon pwede na mo day para bang kalangan bat magipang disambungan ilin ko pawaran ko jamda awon da sa ko makaniat di ako da iwan na ako ko bisan sa dyan mga anak ko subol na lawang ko niliputin ko kataan hiwait ako hindi na mabarang ko lagi tagdamra ko yan tao maas na ako bang mag-asawa ay tukon di na ako itukon ando day sabdangan bang masakit sa buton at siyempre ako na ko ang balik ako matumihan at as magpaipon ako doon bakaw jamra ko kayo magpakasawa ko aw ni siyempre ni aw anak-anak ko yan biya akong nabisto ko aw na isa anak mo bang biya kita mag-amo magpatyaw magpapino bukod iniplan bukod sa planin na sukat na kawal tapasalat ako mata ay mawayadangan ikaw magkarupakan isara kamatanan indang inisdangan indang inisambuton dali at sinakon mo ako itabukon dyan atas magpaipon ako kayo magpangasawa ako magtuatong ako makumpak ako ay magdaling ako bang itabukon mo ako bang sabihin na ay bang mo tabukon ako magpaipon ba't magpangasawa maton so yan ako, bukon iniputin ko ano isabtuan ko yan, Diyos Tuhan na ako hindi nawabaran ko pagkaon kau anak nito amuin na talit ko saran nawang baran ko kayo makapikil di ako sa magpangasawa ako kayo magpangasawa ba kaya isang taon ko isa ang biya tabukon mura isabtuan ko bukon ko ula-ula hindi bukon ko maganda hula-hula ko lengkay na yan siyan nagtangog kayo tuwat-tuwat sa ako tumudi na ako isumpun mister ako magsud siyan kita naglangog inibukon na ako ba't apay-spicy mode siyan naglangog bukon na ng pauno bang timakir army laong nyari kita kaini buko ng kakumpalimisan buko ng sudsi sa ganti naglami-lami nung kawi sabi ni sandi makumpaliwat na sarimanahanin subay na balik ini ang pakuno dihil-dihilan dahil sa blami maray bueno
Tingnan aja kanila. Bilang. Karo na! Dapat lagi tadi, oh.